Ang gastos, di lamang libre. Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning po sa Indo Gabos. Ini po si Henry M. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa inyong programang Radyo Klinika. Ini po sa DCGB Sabado ngunyan. Magayon po ang satuyang magiging topic ngunyan, oral health care for children with special needs. Oral health care para po sa mga kaakian na igwanin special na pangangaipo. Iyan ha. Kaya iyan po sa tuyang didiskuturon ngunyang kiluway-luway dahilan mga tugang takan uminaging Pebrero. Ang ngunyan na Pebrero, di ba? 28 ngunyan eh. Ngunyan pong Pebrero, initabang pigapo na National Oral Health Month. National Oral Health Month Celebration. Kaya po sa tuyang resource person ngunyan, saro po mga tugang na Doctor of Dental Medicine sa University of the East. Yan, ha. 2013 siya nag-graduate. Ay, bata pa to, ha. Bata pa tong ating resource person, ha. Kanina nga tinitingnan ko sa Zoom. Sabi ko, bata pa si doktora, ha. 2013 siya nag-graduate. Ha. Sa kanya pong internship and fellowship training in pediatric dentistry sa Philippine Children's Medical Center 2015-2019. Member, Philippine Association of Special Care Dentistry. At saka member din siya ng International Association for Disability and Oral Health. No? Isa po siya sa mga visiting consultant ng Pediatric Dentistry o Visiting Consultant Pediatric Dentistry na The Dental Center by Salvosa, Albay District, Legazpi City. Yan, ha? Ang ating resource person, mga kaibigan, mayroon po siyang kaalaman, may kinalaman sa pediatric dentistry. Yan, ha? Ang ating tema, sabi ko nga, ulitin ko lang po, oral health care for children with special needs. Mga tugang ang satuya tabing resource person. Mga tugang ngunya na pag-aaga. Iyo po si Dr. Grishel Go Salvosa, DMD. Dr. Grishel, good morning po. Magandang umaga po, Sir Henry, at sa lahat ng mga nanonood po ng inyong programa ngayong umaga. Good morning po. Sabi ko na, Dok, bata pa kayo eh. Kanina po, sir. Pasado po naman kayong pero maraming salamat, sir. Good morning. Yeah, good morning. All right. Dok, salamat ha. Ano pong tawag sa'yo ng mga friend mo? Okay na po, sir, ang Gracel na lang po. Dr. Gracel. Yan, Apo. di ba? Alright, Dr. Gracel. Sige po. Ang alam ko po, Dok, ngayong buwan, tama ba? Ang buwan ng February ay Dental Health o Oral Health Month Celebration. Tama po ba, Dr. Gracel? Yes po, sir. Actually, sa nabanggit niyo po kanina, February po is celebrated as our National Oral Health Month. At ngayon po, buti po nakahabol, sir, kasi today ay February 28, no? Umabot po tayo sa kalendaryo po ng pag-discuss ng oral care po sa ating mga kids with special needs. Yeah, opo. Dr. Rachel, saan po kayo ngayon? You have a very good audio, ha? Ang ganda ng audio mo sa on-air. Nasa clinic po ako, sir. Clinic? Saan po ang clinic niyo, doktora? Dito po sa Manila po, pero ako po ay nagki-clinic din po sa Legazpi rin po. Yan. So, nasa Manila ka po ngayon? Apo, nasa Manila. Kaya pala Tagalog tayo. Dahil joke lang. Pasensya na, sir. Apo, hindi po masyadong makaintindi Oo nga. po na ano. Briefing ako ni Dr. Jolie eh. Kaunti lang daw ang alam mong Tagalog, Bicol. Pero yung husband niyo po is from Bicol? Yung husband ko po ay dati pong nanirahan sa Bicol po, pero ngayon ay nasa Manila na rin po. Ayun, okay. Sige. Dr. Rachel, unahin ko na po kasi ang topic natin is about oral health care for children with special needs. Pag sinabi pong children with special needs, sino po ang mga batang ito po, Dr. Rachel?
Bale po kasi ang mga batang with special needs, ito po yung mga batang may kondisyon na nangangailangan ng extra care at suporta, no? Dahil maaari pwede silang may chronic physical, developmental, behavioral, emotional, or mga learning disabilities po. I see. So, hindi siya so parang tama ba yung normal na bata na pupunta, magpa-check up, etc. Pero these persons, itong mga batang to, kailangan talaga ng special na pag-intindi at pangangalaga po ninyo Pangangalaga bilang mga po, dentista tama po, Dr. Graciel. Tama po? Tama po Sir Henry. Oo, okay. So, kumusta po ang prevalence nito sa mga kabataan po dito sa buong Pilipinas o sa ating lugar kung may data po kayo? Bale, Sir Henry, siguro para po ma-idea po ang ilan, no? Opo. Napakalawak po kasi ng children with special needs, pero siguro makapagbigay po muna ako ng iilan o yung Yeah. mga madalas po naming nakikita sa aming klinika Opo. o yung mga madalas na mga batang nare-refer po sa amin Mhm. sa aming tanggapan. Mhm. So, ang iilan po dyan, very common, number 1 po, ang mga may autism spectrum disorder po, no? Sila ay yung mga batang may neurodevelopmental condition, characteristics, meron silang difficulty ng pakikipag-usap, pakikipag-communicate, nahihirapan sila makipag-socialize. Mhm. Meron din silang mga restrictive or repetitive behavior, tapos madalas yung mga gantong bata, meron silang fina-follow na routine. Opo. Pangalawa dyan, ang sumunod namin nakikita yung mga batang may Down syndrome. Yung Down syndrome po, ito siyang genetic condition siya na nagkukos na intellectual disability. Mhm. Merong may mga developmental delays. Tapos very prominent po ang kanilang mga physical features katulad ng maliit ang kanilang ulo, maliit ang kanilang leeg, medyo flat ang kanilang muka. Tapos mapapansin natin protrusive ang kanilang mga dila. Oo. Ngayon po sa mga batang may mga Down syndrome, ang dental manifestations na nakikita po natin, no, meron po tayong tinatawag na delayed eruption o makikita po natin matagal o mabagal ang pagtubo ng kanilang ngipin. At madalas po, pag ito ay tumubo, yung hulma ng ngipin nila ay mas maliit pa compared sa mga normal po na size ng ngipin. Ang tawag po natin doon ay microdontia. Opo. Sumunod naman po, maliban sa autism tsaka Down syndrome, meron po tayong mga cerebral palsy na mga pasyente. Disorder po ito na merong abnormal brain development na nakaka-impact siya sa muscle control, sa movement, tsaka sa postura ng isang bata. Mhm. Merong mga with stiff and floppy muscles, meron din silang mga developmental delays, tsaka coordination issues, yung hindi wala silang balanse. Ngayon, mataas po ang tsansa na sila ay magkaroon ng sirang ngipin dahil unang-una nagre-rely sila sa kanilang hygiene o Ayo. daily living po sa kanilang caregiver. Opo. At madalas po sa mga ganyang pasyente, ang kanilang kinakain po ay malalambot lamang, mga soft diet po. Bakit po? Kasi kadalasan sila ay may difficulty chewing or nahihirapan din po silang lumunok. Mhm. Sumunod naman po yung mga pasyente nating may intellectual disabilities na lifelong condition kasi ito, affecting their learning, reasoning, tsaka yung pang-araw-araw. Mhm. Meron din po tayong mga pasyenteng with hearing or visual impairment, yung may mga loss of sight, loss of hearing to a point na yung komunikasyon nila, mobility nila, yung ability to access information ay apektado. Sa mga ganitong mga pasyente po kasi, at risk sila for poor oral health kasi unang-una, they cannot visually detect, no, yung ano po ba ang, madumi po ba ang kanilang ngipin, may sirang ngipin na po ba sila, so affected din ito. And then lastly, sir, yung mga medical conditions na nagre-require ng long-term care. Halimbawa, if ang pasyente ay may kidney disease, diabetes, or kaya cancer. At ayon po sa ating Philippine Statistics Authority, no, marami pong mga Filipino children ay may form of disability, pero nakakalungkot man po kasi marami pa rin po sa kanila ang walang access po sa proper dental care. Ngayon po sa tanong niyo, Sir Henry, tungkol sa prevalence of dental caries in mga children na ganito. Opo. So meron pong nilabas ang Department of Health ng National Oral Health Survey at nakita po nila around 85 to 90% of Filipino children meron pong sirang ngipin. Oo. And dental caries pa rin po remains one of the most common chronic childhood diseases. So paano naman po ito sa mga batang
na may mga special needs po, no? So, nakita po, may mga studies po na nagpapakita na they often have higher rates of untreated dental caries, mga hindi po nagagawa na bulok ng ngipin, Opo. compared to typically developing peers. Kumbaga, baka mas madali kasing makahanap at magpa-schedule ng dental appointment ang mga batang walang medical condition. Mhm. Pangalawa, maaaring hindi rin equip ang lahat ng dentista to accommodate children with special needs sa isang dental setup. Tsaka minsan po, Sir Henry, nangangailangan kasi sila ng medical clearance prior to any dental procedure. Kaya po napoprolong yung interval ng mga balik po nila sa dentista. Mataas din yung chance na magtuloy-tuloy po ito hanggang sa kanilang teenage years, Yeah. yung adolescence hanggang sa pagtanda. Ngayon po, karamihan ng kaso ng adults with disabilities ang nakakaranas po nila, number 1, mga severe untreated na mga ngipin na bulok. Mhm. Meron po silang gum diseases, pagdudugo o pamamaga ng gilagid. Yeah. At yung maagang pagkawala o pagkabunot ng kanilang ngipin. Kaya po sila ay higher risk for dental caries kasi number 1, Opo. sa mga ganito pong mga batang may kondisyon, difficulty brushing effectively, lalo na po sa mga batang may motor limitations po. Mhm. Kasi hindi po nila una mahawakan ng toothbrush, Yeah. hindi po nila maaabot kung saan po dapat linisin. Pangalawa, yung mga sensory sensitivity na madalas po natin makita sa mga pasyenteng may autism. Madalas po sila ay sensitive sa, number 1, yung pang-amoy po, no? Yung panglasa po nila, yung texture po na matitikman nila, or kahit po yung paligid po nila. And yung mga pasyente pong ganito, meron silang mga long-term medications na madalas nagkukos ng dry mouth or gum enlargement po na tinatawag natin. Mhm. Mataas din po ang kanilang risk for sira kapag meron silang difficulty accessing yung mga dental clinics. Siyempre, kailangan po natin sila i-consider, no? Gaano po ba kalayo ang isang klinika mula sa kanilang bahay? Yeah. Paano po nila ito mapupuntahan if sila po ay magko-commute? And if yung clinic po ba nila ay mapupuntahan, ito po ba ay may elevator? Ito po ba ay wheelchair na may ramp? Ito po ba ay wheelchair friendly? So, kailangan din po natin sila i-consider. Next po yung kanilang behavioral management, no? So, yung fear or behavioral challenges na pwede na nilang ma-experience during dental visit, if sila po ay magiging cooperative po sa araw na yon. So, Aha. madalas po, Sir Henry, na nire-recommenda po namin na sila ay maagang magpa-schedule or umaga sila isi-schedule sa kanilang dental appointment para sila ay mas alert, attentive, and cooperative compared po kapag hapon po ang kanilang dental appointment na pwede sila ay pagod na sa kanilang kung sila ay nagte-therapy. Mhm. Or sila ay galing sa eskwelahan kung sila ay pumapasok po. So, nakaka-apekto rin po kasi siya sa kanilang dental visit. Mhm. I see. Dr. Grecian, na-imagine yung kung parang, tama bang, I don't know kung tama ang term ko, yung parang, ano tawag dyan, yung bigat ng naramdaman ng bata, yung pamilya, yung yaya o yung nanay na nag-asikaso ka sa kanya, pagdating po sa oral health, di ba? Opo. Kasi sabi mo nga, paminsan mga moody ang mga batang to. Ano po ang, dapat ba na intindihin, dapat ba na alam din ng mga nagbabantay, ng mga nanay, ang ganitong situation kung how to deal with it po, Dr. Greshel? Opo, number 1 po talaga, ang mga magulang or primary caregivers po talaga, sila po talaga ang unang-unang dapat pong makakaunawa sa ganitong mga sitwasyon maliban po sa kanilang mga primary doctor. Since sila po ay ang araw-araw nag-aalaga at sila yung mga pangunahing pangangailangan, sila po yung unang nakaka-address po, no? Yeah. Kasi sir, ang kaya po natin to tinatakil para malaman po ng ating mga parents or primary caregivers, no? Ang poor oral health po kasi kapag ito ay napabayaan o hindi po natin naalagaan, it can lead to pain and infection, pananakit or pangingilo ng ngipin po ng kanilang mga anak na can cause po behavioral problems. Parang mapapansin po nila yung mga anak nila, parang lagi pong irritable, may mga episodes po ng tantrums, lalo na po meron po silang iniindang masakit. No, this pain can also lead to infection, pamamaga po, and can worsen po kung meron po silang heart or systemic conditions. Second po,
Kaya kailangan po ito nila mapangalagaan kasi syempre po kapag meron silang iniindang masakit po, mahirapan silang kumain, pakainin ng kanilang mga anak or pasyente. Mhm. Nagkukos also ng mabagal kumain or minsan ayaw po nilang kumain na nagko-delete din po ng underweight or Yeah. malnutrition po sa kanila. Ngayon po yung mga ganito namang pasyente na able naman to go to school, able to interact with other kids, yung ganito po na may mga severe dental caries, they feel self-conscious also. Nahiya rin sila sa appearance ng kanilang ngipin, Opo. causing them to have low self-esteem. Kaya minsan po, mapapansin nyo, pipilitin na lang po nilang wag magsalita, no, kapag sila ay may tinatanong po kayo, sila ay mahiyain. O kaya mapapansin nyo, parang pag nakikipag-usap po sila, halos parang sila ay bumubulong na lang, they're Yeah. not confident enough. So, nakaka-apekto po ito sa kanilang social interaction at kahit sa kanilang school performance po. So, yung mga children na may medical conditions, oral infections po, can lead po to life-threatening din po na mga diseases sa kanila or complications po. Actually, Doc, ang sunod ko talagang tanong sa iyo, yung implication niyan, yan ang paliwanag po ninyo kasi 'di ba, yung mga wala ngang special needs, pag may sirang ngipin, 'di ba, na babasa ko din na at saka na-discuss namin dito na pag sirang ngipin pwedeng mahulog sa sakit sa puso, 'di ba, Doc? Opo, Yeah. tama po, sir. Oo. Lalo na sir sa mga merong cardiac problems, Yeah. no, ang mga dental infections po kasi Mm. can travel po sa ating katawan, can go in sa ating puso, pwede mag-cause po na infective endocarditis, pwede rin po itong mapunta sa utak, magkaroon Yeah. po na infection po sa utak. So, yan po yung mga kailangan po nating iiwasan po sa mga ganitong klaseng sitwasyon po. Kaya dapat sa mga maintindihan at saka maagapan kaagad ang ganitong concerns kasi 'di ba, kung hindi niya kayang hawakan ang sipilyo, dapat ang magsisipilyo yung nanay, yung yaya niya o yung Tama po. caregiver niya. Paano ba, Dok? Paano ba? Dapat ba silang i-training? Dapat ba silang advisean ninyo para mas lalong mapangalagaan po ang kanilang oral health, Dr. Grishel? Sir Henny, so ano po ba ang mga pwedeng gawin ng ating mga magulang o yung tinatawag nating primary caregivers kung hindi po mag-present ang magulang, meron po iba, Yeah. kanilang lola, Yan. tita, kung sino po ang kanilang primary caregiver. Makakapagbigay po ako ng iilan na mga home care strategies na pwede nilang gawin. So number 1, sir, ito talagang nire-reiterate natin, no, ang toothbrushing po. Pero Toothbrushing. Opo, toothbrushing po. Ngayon po, Sir Henry, kasi ina-advocate natin na mag-start po ng toothbrushing po sa edad na 6 months or kung kailan po unang tutubo ang kanilang ngipin, alin man po yung mauna. Kasi iba, sir, kasi nabobrush na lang kapag 1-year-old na, 2 years old na, Yeah. kapag mas madami ng ngipin. Pero kami po, kung hanggat maaari, kung iba nga po habang wala pang ngipin na sila ay nagpa-formula, breastfeeding pa, clean the mouth already kasi syempre po yung mga milk curds po ka din ay dumidikit din po siya sa dila. Pwede din siyang mag-cause kasi ng bad breath sa bata. At the Yeah. same time, para at an early age, nasasanay na sila sa ganitong routine po. So, sa brushing po, start brushing by the age of 6 months or kapag tumubo na ang kanilang unang ngipin. And then, certainly, you have to brush po at least twice daily. 2 beses isang araw, pero kung kaya natin, sir, as much as possible, we brush every after meals po. So, kung Yeah. 3 beses po kayong kumakain, 3 beses po kayo magtutoothbrush. Ngayon, for children with limited motor skills, nire-recommenda po natin ang paggamit po nila ng adaptive toothbrush with soft bristles. So, ito yung mga toothbrush, sir, na medyo malalaking handle po para ito ay may grip po sila, no? Yeah. And maaari rin po tayong gumamit ng electric toothbrush po. So, bakit po namin preferred na mga dentista ang electric toothbrush over the manual po na ginagamit natin, no? When we use kasi electric toothbrush, Sir Henry, they require less manual dexterity. Hindi na natin kailangan masyadong galawin ng ating wrist para malinis siya. Yeah. And parang mas effective in removing plaque with minimal effort po ito. Kaya namin siya mas preferred. So, para naman po sa mga with severe physical limitations, hindi po talaga nakakatayo, hindi po talaga nakakataas ng kamay. Maaari rin po silang gumamit ng special toothbrush o yung tinatawag nating 3-sided brush, Sir Henry. Meron siyang bristles sa 3 parte ng kanyang sipilyo. Kaso, these products are not readily available in the market. Pero Yeah. madami naman na kasi, Sir Henry, na mga online platforms where you can buy naman online.
And then, they can also try hand-over-hand technique kung saan hahawakan ng kamay ng bata, no? Habang ginaguide natin siya, habang sila ay nagsisipilyo. And then, sa ganitong pamamaraan kasi, we are still promoting their independence. And at the same time, we are training their muscle memory para pagdating ng panahon na sila ay able na or kaya nila sa sarili po nila. For the positioning tips po, ano po ba yung mga pwede nating posisyon para sila ay habang sila ay tinututbrushan? Yeah. Pwedeng, sir, you can brush behind the child, parang sa dentista, nasa harap ang inyong anak, nasa likod po ang magulang. Mhm. Pwede tayong magsipilyo mula sa kanilang likod. At pwede rin, maganda rin po nakaharap sa kanila sa salamin po para nakikita rin nila in actual kung ano yung mga dapat na areas na kanilang lilinisin po. Mhm. And then para naman, sir, sa may mga anak na medyo may kaliitan pa, Yan. pwede tayo naman mag knee-to-knee position for smaller children. Kailangan po pag ganyan, sa knee-to-knee position po, uupo po kayo, may kaharap po kayong adult, tapos magkadikit po ang inyong tuhod. Ihihiga niyo yung ulo ng bata sa lap, nakaganito po siya. Mm. And then one adult po can brush their teeth, while the other one po pwedeng hawakan or magsuporta sa kamay or sa ulo po. Next pong payo, yung alam natin ang importance po ng fluoride, no? Kasi Yeah. fluoride strengthens the enamel and it can prevent cavities po, no? Mm. So, gumamit po tayo ng fluoridated toothpaste as early as pagtubo ng kanilang ngipin. Kasi iba po kasi, sir, ang thinking nila na hindi po nangailangan ang mga baby o bata ng fluoride sa kanilang toothpaste kasi merong mga available before ng mga unfluoridated po. Pero kasi hindi tayo katulad sa ibang bansa, no, na halimbawa ang Amerika, they have fluoride supplements and they also have fluoridated water kaya na-maintain nila ang fluoride content. Pero dito po sa Pilipinas, the only way we can protect our teeth is by fluoride exposure po. And then we require po para sa mga ganitong edad na humanap po ng toothpaste, so makikita nila dun sa box po ng kanilang toothpaste, titingnan po nila yung content, dapat po ang nakalagay doon at least 1,000 per parts per million po na fluoride content. So, kailangan po nilang ma-check yun. Ngayon po, baka sabihin, Dok, paano po kaya yung anak ko na hindi naman po marunong makadura pa? Paano namin siya paniniguraduhin na safe po yung kanilang pagsisipilyo? So, if ang anak po natin ay hindi pa marunong mag-spit, kadalasan po ito ay edad 0 to 2 or 0 to 3. Pag gagamit po kayo ng fluoridated toothpaste, Sir Henry, dapat po ito ay smear layer or gapahid lang po ang dami. Ayun. Opo. And then kapag ang anak naman natin ay marunong na mag-spit, no, pwede na tayong mag-shift ng pea-size or kasing laki lang po ng munggo para sila ay mag-toothbrush. Ngayon po, sa mga bata naman na nagta-transition na po to baby teeth to permanent teeth po, yung 1,000 parts per million po na fluoride, medyo nasa mababang side na po to. So, pwede na rin sila mag-shift po ng toothpaste na meron naman naman, Sir Henry, na mga available 1,300, 1,350 to 1,500 po. Ngayon, Sir Henry, ito yung pinaka-importante. Kailangan ko itong reiterate, no? Yeah. I have to emphasize po the no-rinse technique. Ano po yung Doc? Anong pangalan? No-rinse technique po. No reels Hindi po technique. magmumugog. Yes, no-rinse technique. Okay. Where we teach po them, our children, to just spit out the excess toothpaste. Wag po magmumumog pagkatapos po mag-toothbrush. For the fluoride to stay on their teeth longer. Kasi po, kung mapaparin nyo, Sir Henry, kahit na sa mga pelikula, mga Filipino movies, no? Pagka-toothbrush, sir, nagmumumog. Pero in reality po, we discourage that, no? Kung kaya po talaga na hindi talaga dapat kasi siya minumumog. Kasi we just wash away din yung protection sa ngipin if we keep on doing that. So, no rinse technique po para sa kanila. Yeah. May And then po para sa mga... Ay, sorry, sir. Sige, sir. Yes, go ahead po, ma'am. Sige po, Doc. Sige. Masaya ako nakikinig po sa inyo. Yung number one na problem na nakakausap ko yung mga magulang, ang hirap daw, sir, maghanap ng right toothpaste para sa kanilang mga anak with special needs. Kasi nga, very sensitive nga sila sa smell at saka sa lasa. So, siguro, sir, recommended natin sa kanila kung merong available in the market to find a low-forming, yung hindi mabula po na toothpaste. Yeah. And as much as possible po, yung mga mild-flavored or unflavored, walang lasang mga toothpaste po para they can tolerate it better. And then also ask their dental health care provider kung sino po ang kanilang dentista tungkol sa
fluoride varnish saka professional fluoride treatments po. Yeah, opo. Yung tanong po, yung texter natin na si Miss Lolit, yung tanong mo po about kung anong klaseng toothbrush ang gamitin, nasagot po ni Doktora. At saka si Sir Nelson may tanong din about special na toothpaste na pwedeng gamitin. Pero ang tanong niya kasi, Doc, yung dalawa, yung si Ma'am Lolit sa toothbrush na pwedeng gamitin. Si Sir Nelson naman about toothpaste, no? Pero may follow-up question siya. Magkaiba ba pero parang na-mention nyo po na magkaiba yung pwede sa bata with special needs at saka sa toothpaste para sa adult na gagamitin, Dr. Greshel? Ay, opo. In general, sir, iba ang toothpaste na ginagamit ng mga adult at Apo. iba po ang toothpaste na ginagamit ng mga pangbata with or without special needs po ito, Sir Henry. Yeah. Mag-iba kasi sila ng fluoride content. Mhm. Kaya po, as much as possible sa mga bata po, we start low po muna. Kaya po, we recommend lang po at least 1,000 parts per million. Better po ito compared sa walang fluoride na mga toothpaste po. Magkaiba rin sila, sir, in terms of size ng toothbrush. So, iba po yung ginagamit natin sa sipilyo ng pangbata. And then, saka sa pangmatanda. Pero both po, they both need soft bristle toothbrush po. Yeah, opo. Tama ba, Doc? Pag mabula ang toothpaste, tama, yung toothpaste, mas maraming fluoride o pag hindi siya mabula masyado, katamtaman o kulang ang fluoride? Is that correct po? Hindi siya, sir, laging ganon. May mga cases na kaya siya mabula kasi pwedeng nagmumog beforehand or binasa ang toothbrush Okay. before sila magsipilyo. Kaya, kaya din na-debunk po natin yung mga ganyan. So, Yeah. we cannot kasi po gargle talaga. Oo. Kasi naging mabula kasi basa po ang ating bibig, no, sir? Yeah, okay. Pangalawa ko nang narinig po sa inyo yan, kasi we had a discussion last year, adult oral health ang pinag-uusapan namin, na talagang hindi advisable na after kang mag-toothbrush, hindi advisable na magmumog. Tama, Dr. Greshel? Opo, tama po, sir. Oh, Henry. so dapat i-spit mo lang yung toothpaste na sumubras after mag-toothbrush ka. Okay na. You can Apo. you can walk around. Tama? Pwede na pong mag-kiss. Kaya sir, sa tingin ko, Ah. yung iba hindi sanay na Yeah. Hindi komportable. magmumog kasi Hindi komportable. masyadong mabula. Yeah. Masyadong mabula yung pag-toothbrush nila kasi maaari nga po sila yung nagmumug beforehand Yeah. or basang-basa po ang kanilang sipilyo. Oo. Kaya sa parang feeling nila parang may sabon, parang Yeah. gano'n kasi mabula. So they have to mm. clean it. Pero hindi po siya dapat talaga very foamy when you brush po. Yeah. Tama ba, Doc? This is for general information na lang, kasi hindi na kahit adult. Tama ba na, ang iba kasi pag nagtutoothbrush, pagkatapos lagyan ng toothpaste, binabasa yung toothbrush na may toothpaste, parang linalagay mo na ng tubig saka ginagamitan ng brush, o kailangan ba, hindi na kailangan may tubig pa, Doktora? Hindi po kailangan, sir, ng tubig po. Yeah. When you brush po. Kasi syempre, that will cause nga po pagbubula. So, feeling natin punong-puno ang ating bibig kasi nga very foamy siya because Yeah. of the water po. So, hindi po kailangan. Usually, sir, kailangan pag yung toothbrush natin, air dry lang po kasi siya and then we use it. And then we clean it after. Tapos we air dry po ulit. Yeah, okay. Sabi ng texter natin, Sir, good morning at saka kay Doktor, nag-guest po ninyo. Ang aking anak may special needs po siya, 1 year old. Totoo po, nahirapan talaga ako sa pag-manage ng kanyang bibig kasi po hindi masyadong bumubuka. Nag-consult na ako sa mga doktor kung paano to. Nakaka-relate pa ako sa discussion nyo kasi tumutubo na po ang ngipin niya, kailang hindi masyadong maibuka. Narinig ko po yung technique na sinasabi kanina ni Doktora, kaya lang palagi pong naka-close ang bibig ng anak ko. Dr. Greshel. Okay, sir. So, napakaganda po ng kanyang katanungan, no, sir? So, para po sa mga anak natin na merong limited mouth opening or talagang kino-close na lang ang kanilang bibig, baka mahirapan po sila kung paano ito masisipilyo ng pwede po natin, sir, gawin, no, sir? Yung dalawang toothbrush po, yung bristles na lang, pagdidikitin natin. Yeah? Tapos yun yung pwede nating ipangkagat sa kanila while we brush the other side. I So, yun yung parang see. medyo mas murang paraan po para mabuka nila mabuka nila yung kanilang bibig. So, dalawang sipilyo, sir, pagduduktungin po siya, pagdidikitin. Ilalagay po siya sa isang side ng bibig. Tapos, saka po lilinisan yung kabilang side. Ngayon, sir, kung gusto nila, ililipat na natin sa kabila.
yung dalawang sipilyong pinagdikit, tapos saka po sisipilyohan naman, sir, yung kabila. Pati wag po kakalimutan yung dila. Pero, sir, kung meron silang budget, sir, madalas po talaga nagre-recommend kami na meron silang mouth prop po na tinatawag kasi parang pang-open po talaga siya ng bibig. Oho. Kasi ang problema kasi, sir, eventually, yung braces ay parang nag-open Yeah. rin siya Yeah. pagkatagalan. So, in the long run, palit din tayo ng palit. So, with the mouth prop po kasi, mas stable siya. You just have to put it sa kanilang bibig sa isang side and then you do the side po na walang mouth prop po. Opo. So, isang technique po na pwede nila pong gawin. Kung pala itong na-mention nyo, Doc, na mga oral disabilities, mga bagay na, mayroon ba dito na hindi siya tinutubuan ng ngipin o lahat ba tinutubuan ng ngipin? Merong mga conditions, sir, na kung saan madami ang walang ngipin na Okay. tumutubo. Pero meron pa rin, sir, pero iilan. Ngayon, sir, yung mga ganito kasi, kailangan ng routine na check-up niyan, magkakaroon ng mga diagnostic to check ano po ba yung reason kung bakit din wala siyang ngipin, ilan po ba yung tutubong ngipin, maliban sa patubong ngipin, yung kanilang kasunod ng ngipin, yun yung permanent na teeth po ba, ay tutubo rin. Kasi from there on, doon natin kasi i-cater yung kanilang pangailangan if yung magiging diet po ba nila. Siyempre, sir, pag walang ngipin, Yeah. or on soft or liquid diet, saka siyempre yung hygiene nila, paano po nila gagawin yun kung wala rin silang ngipin, sir. So, merong mga medical conditions na ang kanilang dental manifestation, sir, iilan lang ang kanilang ngipin o minsan hindi po sila tinutubuan. Pero not all children with special needs po may ganong condition po. Ayon, okay. Good morning, sabi ni Roslyn Velasco. Good morning, sir and Dr. Graciel. Very nice topic for today. At saka sabi kan sa utang amigo, friend ko po ito, nasa messenger nagtatanong, good morning Henry, pakitanong kay Dr. Graciel, saan mabibili yung mga sinabi niya na mga toothbrush at yung toothpaste, mayroon yata dito sa Legazpi, yung mga toothbrush para sa special children na ganun ang kamangangailangan. Nahirapan akong maghanap. Meron po akong anak na ganyan ang sitwasyon pero nabubuka niya po ang kanyang bibig. Kaya lang yung ngipin niya nag-aakbayan. Ano mo doon ka nag-aakbayan? Baka, sir, medyo dikit-dikit. Parang ganito. Oo, crowded, sir, crowded. Oo, nagdidikitan at saka pa. Iba yung parang nakaakbay yung isa sa isang ngipin. Ano pong advice natin? Kagaya, sir, na nasabi ko, yung mga pangbatang toothbrush naman po, ari nilang yung gamitin, pero if talagang nahihirapan sila to clean their teeth, yung three-sided toothbrush po, Yeah. hindi kasi siya, sir, readily available Yeah. dito sa Philippines. So, you have to order it online po, or yung mga online platforms, baka Meron. marami naman na sila nag-offer ng ganun. Pero sa mga commercial, halimbawa sa mga mall, supermarket, ganyan, hindi kasi siya Opo. readily available. Yeah. Pero sa inyo, Doc, halimbawa sa clinic ninyo, mayroong available na ganon, mga Meron toothbrush? po, meron, sir, kami ino-offer. Pero kasi, sir, hindi kasi siya hiyangan sa lahat. Kumbaga parang ganon. Kumbaga po, it will depend pa rin talaga sa acceptance ng kanilang anak if they would prefer pa rin the regular toothbrush or mas preferred nila yung mga special toothbrushes. Oo. So, hindi po ibig sabihin na ang anak po natin ay may special needs. Ito lang po ang kanilang toothbrush. So, hiyangan pa rin po talaga siya, sir. Ay, kung hindi na po adult to, ganun pa rin. May special toothbrush na pwedeng gamitin? Same pa rin naman sila, Same sir. pa rin. May pang bata at saka may pang matanda rin po na. Ayun. Okay. Saan po ang located ang clinic ni Doc? Malhabe ni Mary Jane, Robrigado, Mapula. Saan ang clinic mo, Doc? Sir, doon sa the Dental Center by Salvosa po sa Legazpi City po. Pwede po nating contact po sila. Meron po kaming Facebook po or Instagram kung pwede po sila mag-message doon para sa scheduling po. Apo, pakiulit, Doc, lang kuha ng clinic po. Sa the Dental Center by Salvosa po sa Legazpi City po. Oh, saan po yan, Doc? Anuhin ko, sir, yung complete address po Oo, ng pakikuhan po Pero para- meron po kaming on Facebook, sir, para diretso na Ayan. lang pwedeng i-message po. Doon na lang hanapin sa Facebook, ano? At Opo, saka sir. Sir, meron pa tayong additional tip para sa ating mga parents and caregivers, Sige, sir. go ahead, please. Ito yung madalas na nakakaligtaan natin, sir, yung flossing.
Ano So, po? yung toothbrush, flossing po. Flossing. Flossy. dental Yung paggamit ng dental floss. Tama, floss. Dok? Dental floss, sir. Kaya. Po. Okay, sige po. So, Please yung go on. toothbrushing po, lagi po yun lang na-emphasize. Oh. Pero yung flossing po is equally as important po, no? Yeah. So, instead po na tayo ay gumamit ng mga wax string floss, yung nabibili po natin sa mga supermarket, pwede po silang gumamit ng floss pick na may soft handle, yung parang may hawakan na po. Or if kaya po ng ating budget, no, water flosser po, yun yung medyo mas tolerated po ng mga ganitong bata. So, pag magpo-floss kasi tayo, sir, pag mag-introduce tayo sa kanila, hindi kasi natin sila pwedeng ibuo agad, no? Talagang pwedeng magkaroon sila ng resistance or acceptance sa ganitong routine. Opo. So, ang ginagawa po natin, we floss po 1 tooth per day. So, allow natin siyang unti-unting masanay sa ganitong routine para at least po, eventually, pag mas madami lang kaya nilang ngipin, mas madami rin po tayong malilinis. Tapos, at the same time, we introduce this routine po during the calm time of the day. Hindi po pwede yung kung kailan po sila may episode of seizure or meron silang tantrums or meron po silang hindi sila maganda ang mood nila, doon po natin i-introduce yan. Ngayon, ang ideal order po ng oral care routine, sir, this goes po both adult po and bata po, Kailangan, sir, magpo-floss po muna tayo. Yun yung pinakauna. Flossing po muna. Kasi flossing po can remove the plaque o yung food debris natin in between the teeth na hindi naabot ng toothbrush. And then, brushing po. And then, mouth rinse po pagkatapos. Kasi yung iba, sir, nababaliktad. Toothbrush po muna, floss po pagkatapos. So, syempre yung mga natanggal, sir, na part ng flossing natin, hindi na matatanggal ng toothbrush kasi nauna na natin siya. So, dapat sa flossing, brushing po, and then mouth rinse po after. And then, another tip po para sa mga magulang po dyan na nakikinig po ngayong umaga, yung diet control po, no? Yung diet control po, kailangan limitahan ng sugary snacks and drinks, yung mga juice po na binibigay nila, o kaya iwasan yung pagbibigay ng gatas o bottle feeding at bedtime. Kasi halimbawa, Sir Henry, 8 hours siya nagdedede, Opo. nakababad sa bibig nila, hindi naman po natin nalilinisan yon. So, syempre po, Oo. frequent snacking, Yeah. frequent exposure din po sa sugar po yun. Tapos, i-check din po nila, sir, yung mga may long-term syrup medications po. Kasi baka pwede natin may konsulta sa kanilang primary doctor. Baka meron po available na mga sugar-free version po ng kanilang iniinom na gamot. Malaking tulong po yun sa kanila. Okay, Doc, sandali. May tawag ha. Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Pakitanong kay Doc kung is it advisable to use dental floss? Actually, yung po ang pinag-uusapan namin about dental floss. Pwede po, Doc. Pwede po, Doc. Pwede po, sir. Gumamit ng dental floss. Kaya may technique na sinasabi kanina si Dr. Greshel. Pwede. Pero ang dental floss niya po, sir, yung parang, how do I describe that? So, sa puro baga, may, ano nga po tawag niya? yung sa dulo, mayroon siyang hook, parang hook. Po. Tapos may thread sa, di ba, Doc, may thread? Oo. Floss with handle po ang tawag. Floss with handle po ang kailangan po dyan, sir. Hello? Yeah, go ahead po. Kasi, napapansin ko na pag ang ginamitan ko ng dental floss, medyo ang pagitan ng ngipin lumuluwag. Aha, okay. Itanong natin mamaya kay doktora, ha? Apo. Yun lang po, sir. Hello? Yun lang po. Okay, sige, yun lang. Okay. Dok, i-connect ko na yung sagot mo dito sa tanong ng isang texter natin. Kung advisable daw ang paggamit ng toothpick sa mga bata na may special needs, pero tama bang pakarinig ko sa'yo, ang recommendation nyo ay yung dental
floss ang pwedeng gamitin. Opo, sir. Pero reaction Sir, po doon sa Hanita, tawag opo. So, ni... hindi po namin nire-recommenda po ang paggamit ng toothpick po, no? So, meron kasi ang toothpick po, sir, meron siyang pointy edge po. Yeah. So, if ever, sir, mali ang ating persa Oh. sa paggamit niya, pwede pa siyang makakos ng Yeah. trauma sa kanilang gums or ngipin. So, we don't advise using mga toothpick po. Instead, use po dental floss. Pwede po yung manual, yung may thread po na ganyan, or pwede yung may handle, sir. Ngayon, sir, dun sa isang nagtanong po kanina a while ago, yung may mga spaces in between niya, sir. So, number one, you have to consider sila po ba ay nabunutan ng ngipin. Kasi Oo. kapag sila po ay nabunutan at hindi po ito nalagyan ng ngipin, halimbawa, pwedeng pustiso or implant, humihiwalay po kayo to, nagkakaroon sila ng mga gaps in between. So, Mhm. pwedeng yun yung isa sa mga reason kung bakit po meron silang mga espasyo sa ngipin. Pangalawa, sir, kapag harsh pull ang ating pag-floss, Aha. nagkakaroon po kasi ng trauma sa bone, sa gums, saka sa teeth. Kaya po siya nagkakaroon ng gap po. So, kailangan po niyang magpa-check up sa kanyang dentista para malaman po yung reason bakit po siya nagkaroon ng gap in between Yeah. yung ngipin po niya during flossing. Ayun. Di ba pag binabunta ng ngipin, ang tendency talaga, yung mga titira, medyo kwan siya, Opo, kasi yung mga ngipin natin, nagkakaroon ng they gap. go to the area of when there's space po. So, Yeah. doon sila mas nagpupunta. So, pwedeng humihiga po sila or nagpo-forward po sila. Depende sa lokasyon ng nawalang ngipin po. So, kaya nagkakaroon po ng mga malalignment tsaka spaces po sa ngipin. Opo. Ito, Dok. Yung kwan pala, yung Dental Center by Salvosa, yung Dental Center by Salvosa, nasa Barangay Pinarik, Rizal Street, Opo. o Albay District, katabi po ng China Bank sa Albay District, adjacent po ng Areca Hotel. Ayan pala sa may Albay District. Basta ang landmark po natin ay hanapin yung China Bank, no? Adjacent siya ng Areca Hotel. Nandyan po ang Dental Center by Salvosa. Ayan, hanapin nyo lang dyan po sa Barangay Pinarik. Yung Facebook page po ay The Dental Center by Salvosa. I-search nyo na lang sa Facebook, no? The Dental Center by Salvosa. Kasi nagtatanong si Mary Jen Mapula. Masinda lang po ako ng pasindaw ng link sa Facebook page o location para mabalikan na lang po namin itong episode para mas madali pong makontak. O sige, ipapahanap ko sa staff ko mamaya yung Facebook link ng Dental Center by Salvosa. Ipapapost ko po dito sa sa Facebook Live natin at saka po sa YouTube. Tama po, Dr. Grishel? Tama po, Sir Henry. Yan, alright. Another text. Sabi niya, good morning. Sandali. Madali lang po, Doktor. Mahirap ang cellphone na may pin. Mababasa kasi ng iba eh. Alright, sabi niya, Sir, Doktora, good morning po. Nice discussion. Ako po, nakarelate kasi ang anak ko po, 1-year-old, may na-detect na po na may problema siya. Special child po ang assessment sa kanya ng aking pedia. Tumutubo na ang ngipin niya, yung milk Opo, milk teeth yata. Opo. Milk Opo, teeth po. temporary or baby Pwede teeth na po. ba siyang alisin pag lumalabas ang milk teeth niya? Doktora Grishel. Una-una, sir, ang tanungin natin kay Mami, bakit niya po kaya naisipan na ito ay tanggalin? Ayun, ito po ba ay may tama. sira na po ba? Ito po ba ay nasa maling posisyon or nasa maling area ng bibig na tumutubo? Opo. Kasi kadalasan, sir, sa ganitong edad, kung 1-year-old pa lang po ito, napaka-importante ng ngipin kasi it will help with the speech po sa pagkain din po. Yeah. So, pati sa pag-form ng kanilang muka. So, ano po kaya ang reason ni Mami bakit na po ito ipapatanggal? Ngayon, Opo. sir, magandang message yan, sir, kasi nire-recommenda namin, sir, ang unang pagbisita sa dentista Yeah. ay hindi lalagpas ng 1-year-old o yung kanilang first birthday. Mhm. So, para maganda po yan, maidala niya agad sa dentista para makapagbigay sa kanya ng karapat-dapat na mga treatment plan Yeah. kung may problema yung ngipin or magkaroon ng follow-up kung kailan dapat po sila babalik. Pati yung mga oral hygiene na kailangan gawin, mapagbibigyan po siya ng kaalaman po. So, ang first dental visit po ng ating anak, with or without medical condition po, dapat po by 1-year-old po. Yeah, opo, okay. Tama, kasi sabi niya, na-detect parang nakita na ng kanyang yung pedya,
na mayroong parang problem yung kanyang anak. So, siguro mag-visit na po kayo sa mga dentista. Doon na lang kay Kwan, kasasalbo sa dental clinic para maka-align tayo sa discussion natin ngayon. Sabihin niyo po, pinag-usapan po ang problema ng anak ko ni Dr. Graciel sa radyo. Kasi alam mo sir, sa totoo lang nakakalungkot po. No? Oo. Kasi yung ibang mga magulang tsaka Oo. kanilang tagapag-alaga talaga. Iniisip kasi, ay baby teeth lang po yan eh. Yeah. Temporary lang po yan. Mm. Kaya po iniisip nila ang immediate po agad na Yeah. treatment po ay bubunutin or tatanggalin po yung ngipin. So, meron po tayong mga proper methods naman po to save the teeth po. So, hindi Opo. lang po tayo basta nagbubunot po, no? Para ma-reduce din po natin yung mga need for emergency dental treatment, kailangan po nilang madala po ito ng maaga sa dentista. Opo. Sabi niya, salamat po. Nag-text ulit siya. Salamat po kasi ngayon ko lang napakinggan ang ganong mga information regarding po sa bata na may special needs katulad po sa anak ko. Thank you po sa information. Okay, sige po. Thank you. Sige po, madam. At least you have now the tips kung paano yan gagawin. Alright, Doc, isa sa gusto kong itanong sa iyo, itong, paano ba, I do not know kung yung na-mention nyo na po ito, pero sabi niya, paano ba pwedeng matanggal ang mga barriers na yan, pagdating po sa, o pwedeng paano ma-address ang mga barriers na yan pagdating sa oral health po sa ating bansa? So, if a-address natin, sir, yung mga challenges natin nakikita dito sa Pilipinas, number one kasi meron tayong limited access to special care dentistry. And according po sa DOH po kasi, nakita po nila na sa isang dentista, there's only one dentist for every 53,000 Filipinos. Yeah. So, meron po tayong kinakaharap na shortage po ng dentist. Number one na challenge po natin yan. Na it can greatly affect po sa access in finding the dentist that caters to special needs patients. Pangalawang challenge na nakikita po natin, sir, yung kanilang financial limitations po, no? Kasi una, hindi naman po lahat ng dental procedures ay covered ng health card. Yeah. Hindi po lahat ay covered po ng PhilHealth. At madalas po, napaprioritize ang mga medical concerns nila over dental. And lastly, sir, yung katulad ng nabanggit ko kanina, yung lack of awareness for parents and caregivers regarding oral hygiene or oral care. Kasi they seek dental treatment or dadalhin lang po nila sa dentista kapag meron na pong masakit or kapag may namamagana po, kapag madami na pong bulok, no? Opo. So, when to seek po ba immediate dental treatment po? Kapag mga ganito po, huwag pong papatagalin kapag may mga swelling sa muka. Halimbawa, namuga ang labi, namuga ang pisngi. Kapag nagdudugo o namamaga ang gilagid. Pag may pananakit po ng ngipin. At syempre po, dadalhin din po natin sa dentista. Halimbawa, sila ay may mga motor limitation, wala silang mga balance, sila ay nagkaroon ng dental trauma, tumama ang kanilang ulo sa table, nahulog sa hagdanan. Kailangan may mag-seek ng immediate dental care for dental trauma po. Lalo na kapag nabasag ang ngipin or na-avulse, yung nahulog po yung ngipin sa socket na kanilang pinaglalagyan, kailangan po itong maidala agad. So, yung mga challenges po na yun naman, sir, meron naman siyang counterpart, no? Meron tayong pang-encourage sa ating mga doctors and mga caregivers, pati sa parents. Number one, kung hindi po kayang dalhin sa mga private clinic, meron po mga community health center visits po, galain po nating dalhin sila sa mga health center po. Tapos sa mga school-based oral health programs po, pwede tayo mag-partner sa mga SPED centers na mag-integrate po ng mga oral health topics sa SPED curriculum po nila. Tapos pwede rin magkaroon ng mga daily supervised toothbrushing, pati fluoride treatment programs po. Maganda rin, sir, na magkaroon ng collaboration sa LGU katulad ng mga libreng dental check-up, dental missions, and if makapag-provide sila ng mga mobile dental clinic para sa mga nakatira sa malalayo o sa mga rural area po. And then lastly, sir, we encourage po interdisciplinary approach po sa mga ganitong klaseng bata. These children po require coordinated care po. Unang-una dyan ang kasama po, sir, syempre, ang kanilang pediatrician or primary doctor. Kasi sa kadalasan naman, sir, sila yung unang nakakita at nakaka-screen. So sila rin yung nakaka-identify ng mga oral health risks nila bago po sila i-refer sa amin. Kasama, sir, sa interdisciplinary approach din yung mga ating
occupational therapist dahil meron silang mga intervention sa mga may sensory aversion sa mga toothbrushing. Meron silang positioning strategy, tuturuan po kayo, and nakaka-address din sila ng safe oral care po kung paano po pag halimbawa sila ay nagsi-seizure, anong pwedeng gawin po, no? Included rin sa speech, ang mga speech therapist natin kasi di-address naman yung mga oral moral control, Yeah. oral motor control, mga speech articulation nila, tsaka yung feeding therapy nila. And lastly, sa interdisciplinary approach, kasama po ang mga magulang tsaka caregivers since they perform po daily care sa kanila, and without them, without parental involvement, wala rin tayo Yeah. reinforcement. So, dapat alam po nila na yung mga small daily efforts make a big difference po para sa kanila, sa Opo. mga batang with special needs po. Yeah. Doc, last na lang po ito kasi sabi ng texter natin, more tips po on behavioral management sa bata kasi po nagiging moody talaga ang anak ko. Kaya nahirapan akong dalhin sa dentista o pa-check upan. Doc Greshel. Sir Henry, magandang tanong po yan. So, para sa mga may behavioral problems po, sir, kailangan po bago natin sila dadalhin sa dentista, kailangan po natin sila i-briefing, no? Kailangan natin ihanda sila mentally and physically kung ano yung dapat i-anticipate po nila. So, paano po natin yung gagawin? Pwede natin sila i-desensitize sa bahay. Halimbawa, sa kanilang routine, Yeah. kailangan natin explain sa kanila, pwede kayong magpa-open sa kanilang bibig and then you count to 1 to 10 para at least in the back of their mind, after 10 alam nila, tapos na. By then, pwede tayo mag-proceed naman to 1 to 20 habang tumatagal ang kanilang pag-open. By that time, pag pupunta na sila sa dentista, they can open wider and longer at the same time. Next po, sir, pwede rin tayong gumamit ng mga visualization, no? Pwedeng limbro, picture. Madami na, sir, mga educational videos on YouTube on how to take care of their teeth, when to go to the dentist. So, madami pong ways para i-ready sila. Kasi without preparation po, talagang it would be difficult or may mga challenges po talaga pag dinala natin sila straight sa dentista po. Alright. Doc, last na lang talaga ha kasi magkatapos na din tayo. May pahabol natin. Kulang ang isang oras pa. Oo nga, sir, Doc. no? I do not know kung itong tanong niya ay kasama dito sa children with special needs. Pero sabi niya, apo ko po 6 years old, yellow po ang teeth, pinalalagyan ng fluoride, din paggabi may toothmush. Tama pa ang pronounce ko, Doc? Toothmush ba? Toothmush po. Opo, tama po. Yeah, okay. Okay lang po ba yun? Salamat po. Okay, sir. So, yung edad po niya na 6 years old, ito po kasi, Sir Henry, yung edad ng pagtubo rin ng kanilang permanent ng ngipin, no, by Opo. the age of 6. Ngayon, sir, mapapansin natin ang mga baby teeth po, they're typically whiter. Maputi po sila compared po sa kanilang permanent teeth. So, kung Yeah. makukumpara kasi habang tumutubo ang permanent sa baby, pag side to side, makikita mo, mas yellow po talaga. Pero yellow teeth doesn't mean na may problem po. Actually, yellow teeth are healthy. So, hindi naman po ibig sabihin pag sila ay may yellow teeth, meron ng problema unless it's tartar or plaque or calcular buildup po. Ngayon, sir, yung pagtututbrush po nila, meron po talaga tayong pwedeng dagdag po doon, additional aid, which is yung tinatawag nating tooth mousse. Additional protection po yun sa ngipin. So, ang kadalasan po ginagawa, sir, toothbrush po muna, and then tsaka ipapahid yung tooth mousse po. So, yung tooth mousse po is just an added protection layer po sa ngipin, which is okay po para sa Iyan. mga ganyang edad, sa mga tumutubo pong permanent na ngipin. Apo. Dr. Greshel Go Salvosa. Doktora, maraming salamat po sa inyo. Maraming Ano pong salamat, ating mensahe sa mga viewers at listeners ngayon? Go ahead po. Sir, makapagbigay lang ako ng short message, sir, no? So, napakaganda ng discussion natin. Bitin po yung 1 oras. Oo nga. Pero po Oo. sa lahat ng nakikinig, sa ating mga magulang, sa mga primary caregivers, ang pagkasira po ng ngipin po ay highly prevalent sa mga Pilipinong mga bata, no? Lalo na sa mga ating mga anak with special needs. At kayang-kaya po natin itong maiwasan. Ang mga magulang or primary caregivers po, they play the most important role in daily oral care. Ang oral health po ay karapatan ng bawat bata po, Sir Henry. And bilang isang community, in-encourage natin ng parents, teachers, health workers, and even yung mga government agencies po na kailangan natin magsama-sama para gawing inclusive ang dental care sa sistema ng Pilipinas.
And let's always remember, Sir Henry, a healthy smile has no disability. With proper care, awareness, compassion, tsaka to ensure bright smile, para ma-ensure natin ang bright smiles for all Filipino children. Salamat, Sir Henry. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you. Thank you kay Dr. Julie Salbosa ha. She's watching Thank right you, now. Doc. Dr. Julie. Salamat naman. Doktora Grishel, salamat po ha. Maraming salamat ang mga sa inyo. sinasabi mo siguro dapat may nakikinig na mga congressmen at mga senators, di ba? Tama, sir. Tama. Kung may Dapat matatakot tayo, ma-amend sir. yung batas natin sa regarding sa mga ganong sitwasyon. Sige, pag may nakausap akong mga congressmen, isasuggest ko yung doktor ang mga sinasabi po Maraming ninyo. salamat, Sir Henry. Ingat po kayo palagi, Doc. Maraming salamat po. Until Maraming hanggang sa salamat. muli. Good morning po. Bye-bye. Good morning. Thank you. All right. Mga tugang, Dr. Grishel Go Salvosa, DMD, Doctor of Dental Medicine. Mga tugang, stuya pong resource person ngunyan, may kinaraman sa oral health care for children with special needs. Ngunyan po na Pebrero, mga tugang, National Oral Health Month. Salamat po sa Philippine Society of Philippine Pediatric Society Incorporated, ha? Tama ba? Dr. Jolie Salbosa. Thank you so much po, Dr. Jolie. Thank you, mga tugang. Salamat. Padingal Armario. Susunod na. Ako Bicol. Oragon Bicol. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.